Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft PowerPoint 2016. In this video, we will talk about Lesson 6, which is inserting and formatting elements into the presentation Part 2. So, let's get started. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1, we have yung charts, and number 2, the tables. So, let's start with the demonstration of how to insert and format charts. So, honestly, magiging mabilis lang yung topic natin today kasi basically, yung mga charts at tables na i-discuss ko na yun sa Microsoft Word. Ngayon, kung sasabihin niyo, sir, hindi naman parehas yun. Actually, parehas lang, no? Nagkaiba lang tayo ng application na ginagamit. Ang application na ginagamit natin ngayon, PowerPoint, pero that is a Word. Meron din. So, kung ano yung chart sa PowerPoint, ganun din yung gagamitin sa Word. So, vice versa. Pero ipapakita ko lang din sa inyo bilang mabilisang recap and review kung paano tayo nag-insert ng mga charts and tables dun sa ating presentation. Pero again, no, it will be a kind of faster. So, hindi ko papasadahan yung ibang part kasi nga na-i-discuss ko na yun. So, I'm just going to put the link below the description para dun sa mas detailed na approach dun sa kung paano ba format, for example, yung isang chart. So, to get started, for example, we will going to create charts. Pero bakit tayo mag-i-insert ng chart papasok sa presentation? Honestly, no, in reality, mas malaki pa yung tendency na mag-add talaga tayo ng chart sa PowerPoint compared doon sa mga Word. Kasi sa Word, no, typically, that is handouts. So, madalas, naglalagay lang tayo ng mga chart doon kapag kailangan natin sa report na printable. Pero kapag tandaan nyo, magpe-present kayo, for example, especially on a professional level sa mga charts sa mga businesses, no? Kapag may gusto kayong i-project na, for example, yung galaw ng sales, yung mga product ninyo, paano ba yung nagiging benta, for example, sa mga teachers, pinapakita nyo yung comparison ng mga grading ng mga bata, for example, and so on and so forth, then definitely PowerPoint yung gagamitin nyo para doon. So, now, how do we insert chart? So, basically, just have to, para hindi mo na magulo yung layout, gagawin kong blank or empty, para walang magulong placeholder dyan, para yung buong slide, no, magamit ko for my chart. Now, you just have to go to insert, and then pupunta lang tayo dito sa option na chart. So, we're just going to click the chart, and then after that, this insert chart dialog box will appear. So, as you can see in the left side, no, again, is dito lilitaw lahat ng mga options ninyo na pwede nyong gamitin kapag ka mag-insert ka ng charts. Kasi depende doon sa kung anong requirement, yun yung chart na gagawin mo. For example, no, may kinalaman doon sa budget yung kailangan mong gawin, then definitely you will be choosing pie chart. So, kapag line chart naman, no, you're after doon sa trend. Pang kailangan mo makita yung naging pagtaas or pagbaba nung gusto mo visualize yung mga bagay kagaya nun, then you'll be using line chart. So, there are several types of charts, pero ang pag-uusapan lang natin ngayon is yung tinatawag nating column chart. In here, no, pwede nga pumili kung stacked or 100% stack column and so on and so forth. Pero again, in this example, we will just going to select the clustered column. And then you just have to click OK. And then after you do that, the chart will appear on our slide. So, meron na tayong chart. And then, kagaya sa Microsoft Word, kasabay nitong bubukas yung Microsoft Excel worksheet kung saan dito kasi manggagaling yung data na kailangan nating input papasok doon sa ating chart, no? Para meron tayong makitang visuals dito. Kasi, remember that chart is just a visual representation of data. So, dito natin input yan. Ngayon, take note, no? Napaka-importanting note nito. Hindi ko ito nabanggit ng Microsoft Word lesson, pero ngayon babanggitin ko kasi kapag ka nagkamali ka dito, magkakaroon ka ng problema kapag gusto mong i-switch yung mga bagay-bagay. So, in here, no, sa categories, remember, the categories are this one, represented with this one, okay? While the series is yung parang nakikita nating legend, okay? If it involves year, or year, no? If it involves year, then definitely, mas gusto nating piliin na ilalagay yun sa series. While yung mga category, ito yung kung anong specific. So, for example, gagawa ko ng ganitong example, no? Gusto kong mag-project, kunwari lang, para maiba naman, nung enrollment history, for example, nung isang school. Okay? So, ang kailangan kong gawin, first things first, is mag-insert ako dito ng mga courses. For example, I would like to enter BS IT. What else? Gusto ko mag-add ng BS Ed.
pwede rin ako mag-add ng BSBA, and for example, I would like to add BSHM. Okay? Now, in here, no, do sa ating series o yung x-axis or the horizontal one, ang kailangan nating ilagay dito typically is kung kailangan year level yon or kung value yon. Pero in my case, no, kung years yon, okay? For example, I'll start with 2016 and then 2017 and then we have 2018. So, ganito lang kadaling maglagay ng mga series. Okay? Now, in here, no, dito natin ilalagay yung ating mga data. So, for example, buburin ko muna and then we will just going to assume. For example, sa BSIT, ilan ba yung mga naging enrollment nila in 2016? So, these are just fiction values, no? Hindi po ito makatotohanan, just for demonstration purposes lang. So, ganito ngayon magiging itsura ng ating chart. Now, gaano ba kadaling magdagdag? For example, gusto ko pa magdagdag ng isa pang course dito and then gusto ko rin magdagdag ng mga year level pa doon sa ating chart. Madali lang. If gusto ko mag-add muna ng tinatawag nating panibagong series, no? Then, I'll just have to type, for example, 2019 and then Microsoft Excel will automatically include that doon sa ating ginagawa. And then, for example, add na rin natin yung 2020 para masaya. So, nakita nyo naman nag-adjust. And then, magdadagdag tayo ng value. For example, kami, no, nakuha namin, for example, yung 116 noong 2019, tumaas kami. And, dahil nagkaroon ng COVID, no, mas kunwari lang po, naging mas mabenta yung IT, no, kasi lessons can be done online, no, preferably. And then, for example, na-hit lang namin yung 200. Kunwari lang po, no. And then, after paano naman tayo mag-add, for example, ng panibagong course? Pwede tayo maglagay, for example, ng BS Cream dito, which is, as always, no, Blockbuster. For example, sa unang year, nakuha nila in 200, and then, naging 220, tapos 250, and then, bumalik, nag-cap tayo, alimbawa, na hanggang 210, pinababa ulit natin, and then, nakuha ulit nila yung mga around 240 by that time. So, again, no, ganito lang kadaling magdagdag ng panibagong category dun sa ating chart. Kailangan mo lang mag-type doon sa ilalim or mag-type doon sa side. So, ito na ngayon yung ating chart. So, pag klinos ko na ngayon yan, meron na tayong chart. Now, in here, no, remember, a chart is an object. So, kapag in-insert mo yan, magkakaroon siya ng sarili niyang contextual tab, which is yung design and then format. Dito sa design, no, nandito pa rin yung mga add chart element. Ito yung mga bagay na pwede mong idagdag do sa loob ng ating chart. Kunwari, we have by default, the primary horizontal, okay, and then the primary vertical axis. So, ito yung pagdi-disable lang ng axis dito. Kung napapansin nyo sa horizontal and then sa vertical, nawawala yung mga legends, no, kapag disable ko. Kasi by default, naka-add sila. Sa axis title, kung gusto mo lagyan ng axis title yung horizontal, halimbawa yung part na to, ano ba yung mga yan? Courses. Sa vertical, no, for example, number of students, pwede nating lagyan yan ng axis title. Gusto mo naman yung chart title, kung gusto mong tanggalin, gusto mong by default nasa taas, or gusto mo nasa center overlay. Pero hindi ko na pakikialaman yan. Hayaan ko na yung nandun sa above chart. And so on and so forth. So, again, na-discuss ko na yung mga insertables na to sa Microsoft Word. So, we will going to skip that one. The quick layout is something na kapag ka nagmamadali ka, baka yung mga element na nandito, pasok ko na doon sa requirement mo, then pwede mo na lang piliin ka agad to para hindi ka na mahirapang maghanap ng mga items na nakikita dito. Also, you have yung option para mapalitan yung color scheme. So, in color scheme, by default, ito yun. For example, gusto mong palitan yung kulay, no? You can do so. Pwede kang pumili ng mga kulay, depende doon sa kung anong trip mo dito. Or in my case, hindi ko nagagalawin yan. Then, pwede ka rin magpalit ng style. Yung style, ito yung feel, okay? O yung magiging itsura ng inyong chart. So, depende doon sa kung gaano mo gustong makita yung chart mo. Pero, for example, this is a good style. And also this one. But again, since minimalist ako, no, I'll stick with the default one. Okay? So, maliban doon, okay, meron din tayong mga importanteng option such as yung tinatawag nating select data and edit data. Actually, pares lang yan. Pag clinic mo yan, bubuksan pa rin niya yung kagaya kanina, yung Microsoft Excel worksheet kung saan naka-display
o nakalagay yung ating data para sa chart na to. Ngayon, ito yung gusto kong ipakita. Remember, kapag binuksan mo to, lilitaw tong select data source and meron kang option dito na iswap, for example, yung pwesto nung ating mga series at saka mga category. For example, gusto mo na imbis na yung mga courses yung makikita mo dito and then yung legend is yung year, okay? Pwede nating iswap yan by clicking switch row and column. Ngayon, ito ang disclaimer, no? Pwede nyo subukan, no? I dare you. You may also do this. But, kung tinatamad kayo, you just have to believe me, no? Pero kung, again, gusto nyo patunayan, you can try. Kapag ka, nung time na ginagawa natin yung source at yung category ay yung mga year, and then yung mga series is yung, for example, itong mga courses, hindi nyo pwedeng gamitin tong switch. Hindi ko rin alam kung bakit, no? Pero, doesn't work. So, ngayon, ang gagawin natin, sinwap natin sila. Sino magiging series? Remember, these are our series and these are the categories. So, magiging series ngayon will be the courses. So, if I click OK, then, napansin niyo nag-swap sila. Yung mga year level o yung mga year naman ngayon, okay, yung naging part ng ating chart while yung naging category o naging series rather will be yung mga courses. Okay? So, kung ayaw mo yon, no, kung hindi mo na gusto yung ginawa mo, you can again switch the row back dun sa original na itsura niya. If you did that, no, pinitin lang natin, kagaya nito, babalik yan dun sa yung mga BSIT, yung magiging axis or category axis while yung magiging series is yung mga year level. Again, it's a matter of placing, no? Kung saan may pupwesto itong mga to. Remember, yung mga category, dapat sila yung mga text, which is ito yun, pagka year or numbers, sila yung nandun sa series. Okay? So, very important, no? Again, you may try. Kung sa tingin nyo nagsisinungaling ako, pero kapag ka nag-swap yung dalawang yan, mali ang pwesto ninyo, hindi nyo pwedeng gamitin yung switch row and column, which is very important din. Pero kung sa tingin nyo hindi nyo naman ito gagamitin, then forget what I told you, no? Hindi na mag-way in yon. So, next is yung chart type, no? Yung chart type, kung halimbawa nagkamali ka, hindi pala dapat column yan, gusto mo line chart, then you can just change it to line chart, and then if you click OK, then definitely magiging line chart yan. And then this one, no, makikita mo definitely kung sino yung nangunguna. So, kaso dito, ang tingin is, o ang legend is yung year, which is dito makikita na papangit yan kasi dapat baliktad. So, kung baliktad yan, no, dapat isi-switch natin yung series do sa category. So, pag klinik ko yung OK, then mas maganda siyang tingnan ng ganito. Makikita mo kaagad, no? For example, yung BS Cream, no? Kahit naman sa school namin, no, sila yung pinaka-top notcher talaga. Ang layo, no? Nandun sila sa 200. And then, kami dito, no, nagko-compete kami doon sa part na to. Makikita nyo na napakalaki nung gamit nung pagsiswitch ko nung row and column sa ganitong klase ng sample. Mas kitang-kita mo kung paano yung naging movement ng trend. Buti pa sa amin sa BSIT, somehow, pataas yung trend, no? Parang ganon. So, makikita mo sa kulay dilaw. May downside sila, umakyat, nag-okay, das nag-down ulit. So, again, depende doon sa kung ano yung kailangan mong i-portray, yun yung gagamitin mong chart. Okay? So, line chart, no, is very, very feasible doon sa ganitong klase ng analogy. I guess ito na lahat yon, no, when it comes to inserting chart. So now we will going to proceed dun sa ating next topic, which is inserting and formatting tables. So, kapag ka sinabi nating inserting tables, i-delete ko na tong slide na yon, gagawa tayong bago, gagawin ko siyang blank. Okay? Now, in Microsoft PowerPoint, no, we can still insert tables. Honestly, napalinig mo ng binura, kapag nandito tayo sa title and content, dito pa lang pwede ka na mag-insert ng table. Alam mo, meron kang title dito, for example, topic 1, at gusto mo na yung slide na to magkaroon ng table. Ang pinakamabilis na way is, while you're still on the placeholder, you can click this one at magtatanong na siya kung ilang columns and rows yung gusto mong gawin. By the way pala, no, yung chart, pwede mo rin dito gawin. Shortcut lang yon. So, dito, pwede kang pumili na kung gaano kadami ng columns ba yung gusto mong gawin. For example, sige, let's stick with the 5 and then sa number of rows, then I'll be using also 5. So, pag click mo yung OK, then definitely mawawala yung placeholder na yun at papalitan siya ng table. Okay?
So that's basically the same, undo, with going to insert, and then table, and then nag-drawing ka ng, for example, 5x5, or kung pumunta ka dun sa insert table, then nag-type ka ng 5x5, then definitely, pares na pares lang yung mangyayari. Now, ganun din, meron siyang dalawang contextual tab, meron tayong design, and then layout. So, I believe na ipakita ko na dati to, pero mabilisan lang. This is the header row o yung magiging heading. Importante yan kapag nagtatype ka ng mga information kagaya ng student ID. We have, for example, the last name, and then the first name, and then, for example, we have the address and the birthday, for example. Okay? So, doon nagiging importante yan. While, for example, kung meron tayong total, for example, imbis na birthday yung gagawin ko dito, then I'll just going to have grade, and then, for example, remarks. We just have to change that one. And then, for example, alam mo mag-i-input ka dito ng mga numbers, then kailangan mo ng total, you can actually check yung total row. Ibig sabihin ng total row, yung pinakahuling row doon, gagawin niyang ganito yung format para kapag nag-input ka ng total, for example, nilagyan ko to ng text na total, and then you can do total in here. Okay? Pero kung hindi mo kailangan ng total row, by default, naka-disable yan. Actually, the same with the header. No? Kung hindi mo naman kailangan ng header, then you can disable that para walang something special dun sa loob o dun sa taas ng ating table. So, next naman is yung tinatawag nating branded rows. So, pag sinabi nating branded rows, gumagawa siya ng tinatawag nating alternate pattern kung saan makikita nyo sa row 1, it's a dark blue, and then sa row 2 is kinda light blue. Ang tawag dito sa CSS is zebra stripe layout. Okay? So, kaya zebra kasi alternate yung pattern nila. Ngayon, kung ayaw mo sa rows, no, you can also choose columns. Doon naman sila magkakaroon ng alternate. Pero kapag chinek mo parehas yan, pangit, no? Na magiging ganito itsura ng iyong table. So, I suggest, no, kung hindi column, then rows yung gagamitin mo. Pero madalas yung row yon. And then, you have the first column kung gusto mong gawin ganito, or you can also select the last. Kung sakaling special yung mga columns ng first and last, you can do that. Okay? So, also, you can change the table styles depending sa pangangailangan mo. You can select no grid, or for example, yung ganitong klase ng format. So, ikaw na yung bahala pumili. Depende, again, sa pangangailangan mo. Pero, napakadami ng mga magagandang format na pwede mong pagpilian dito. At ito yung tinatawag nating no style o default. So, kung gusto mo lang talaga mag-insert ng plain old table. So, you can do that. And then, the shading, no? Ang shading is same kagaya sa dati. That's just the color of the specific cell, or kung buong row yan, that will be the color of the whole row. So, you can also select yung column kung kailangan mo. The borders, no? You can manipulate the borders. Pwede kang pagpatay ng border, o pwede kang magdagdag ng panibagong border. So, halimbawa, gusto mong walang border yung part na to, yung sa taas, you can also always click yung top border. If you did that, no? Wait. Highlight natin. And then, pwede nating tanggalin yung top border. If you did that, no, mawawala yung border doon sa taas. So, yung effects, no, kung gusto mo na magkaroon na yan ng tinatawag nating cell bevel, mag-i-emboss siya ng konti, kagaya niyan, which is hindi ko trip, no, shadow, kung gusto mo may shadow, or reflection, kung gusto mo magkaroon ng reflection yung table. Pero, sino maglalagay ng reflection sa table, no? So, again, that's the part of the design. Yung dito na i-discuss na natin yung data sa Word, yung draw at saka yung eraser. So, I'll going to skip that one. And then, in the layout to, yung mga pinaka-importante lang dito, what if gusto mo mag-delete? So, we have different methods. You can highlight and then take a right click. So, lilitaw to. You can delete either column, rows, or table, or nandito rin yon. Pwede ka rin mag-insert. So, if kailangan mo ng bagong column, then highlight mo lang yan. Then, either you can click insert right or insert left. Depende sa kung saan mo siya kailangan. Or kung row naman yung kailangan mo, then you can highlight the row and then you can insert above or below. So, merge naman is kung gusto mong pagsamasamahin yung mga cell. So, that is the merge. Split cell naman is kung for example, na-merge mo sila accidentally and then gusto mo silang ibalik. Then, you can do split cell. Ilang bang columns yung gusto mong ibalik. Pag tulang yan, dito lang yan sa gitna. Pero, syempre, if gusto mong ibalik yan, definitely, you'll be selecting 3 columns at isang row. So, yung mga minerge mo, no, babalik lang doon sa dati. Magkabaliktad yung gamit ng merge at split. Ang merge, pinagsasama-sama niya yung mga cells. Pag split naman, pinaghihiwa-hiwalay niya. Okay?
Also, if you want to adjust the height and width, no, you can use the height. Select mo lang, for example, yung row o yung cell or yung buong table. Then you can adjust the height. Okay? Or you can also adjust the width depende sa pangangailangan mo. Okay? Pag naman sinabi nating distribute rows and columns evenly, kung sakaling yung isang column dito, hindi siya pantay, kagaya niyan, you can highlight them and then you can distribute the columns evenly. Ibig sabihin, pagpapantay-pantay yan. Or kung sa rows naman yan, for example, napasobra yung laki ng row mo, you can always, for example, highlight everything and then you can distribute the rows evenly para magpantay-pantay sila. Okay? So, next is yung alignment. Ito yung tinatawag pa rin nating horizontal alignment while this is the vertical alignment. Kagaya nito. By default, naka-left align siya at nakalagay siya sa top. Okay? So, for example, gusto mong gumit na yan, then you can select the center vertically and also the align center, which is horizontally. Doon lang yung time nagigitna yung text doon sa particular na cell. If gusto mo na lahat ng row na yun, ganun yung format, then syempre, highlight mo yung buong row na yun, then you can do the center align and the middle align. And pwede natin palitan yung text direction. By default, that's horizontal. Pwede natin i-rotate ng 90 degrees or ng 270 degrees or kagaya ng pinakita ko sa inyo dati na stock. Pero syempre, kailangan mo palitan yung column size. Pero typically, bihira lang magamit yan. So, I'm going to change it back to horizontal. The cell margins, by default, kasi kapag nag-type ako dito ng text, kunwari, sample text here, and then gusto mo hindi siya gaanong nakadikit doon sa cell, then you can actually adjust the cell margin. Pag none, magiging dikit na dikit yan, kagaya nun. And then, kapag ka narrow, medyo mas manipis yung margin kasi ang default niyan, meron siyang 0.05 sa taas at ilalim at meron siyang 0.1 doon sa left and right. Pag wide naman, medyo mas magiging malaki yung margin. And you can always customize that by adjusting the margins on here. Okay? And I believe lahat nandun na. Yung kasing aspect ratio, ito rin yung height and width para din yun sa cell. And lahat naman ang nandito na i-discuss na. So, that is actually the end for our topic which is table. To simplify, no, we will be inserting table doon sa PowerPoint kapag ka meron kang gustong i-present na tabular data doon sa ating presentation, while you will be inserting a chart kung gusto mo magkaroon ng graphical representation yung ating mga data, typically, gaya ng mga nasa table. Pero no, kung hindi naman kailangan dun sa PowerPoint, then hindi naman natin sila i-insert. So, kaya ko lang pinakita, baka kasi there will be a need, no, dun sa pag-i-insert ng chart at ng table dun sa mga presentation ninyo. Okay? And that's the end of Lesson 6. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.